manay ng tahanan, welcome again to my cooking time. Kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag pong kakalimutan ang mag-subscribe. Pakiclick lang po ang bell button below para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Ang ating lulutuin ngayon ay napakasarap. Dahil matagal na akong hindi nakakatikim ng isda, kaya bumili ako ng isang malaking isda at ginawa ko pong steam fish at nilagyan ko pong palaman sa loob. Ayan po ang mga gulay na ilalagay ko. Kaya samahan niyo po ako ngayon sa pagluto ko ng steam fish, mga maninang tahanan. Kaya ayan na naman ang ating bagong recipe. Hello mga maninang tahanan, ayan na po ang aking binili po sa market na isda. Ayan, napakalaki. Ayan po, nakikita nyo, huhugasan ko muna po dahil pinalinis ko na po doon, pinatanggalan ko na ng kaliskis niya at iyon pong sa loob ng kanyang tiyan at hasang. Ayan po, di ba? Malinis na at huhugasan ko na lang po yan at lalagyan po natin yan ng mga sari-sari pong sangkap sa loob. Kaya watch my video po mga mamshi ng tahanan, mga maninang tahanan para may bago na naman po kayong idea sa pagluto ko ngayon ng aking steam fish. Ayan po, nililinis na ni Manay ang isda. Ayan. Ang galing naman ni Manay yun, napakalaki ng isda. Ayan naman po ang ating mga gulay na ilalagay po doon sa loob po ng isda. Mayroon po tayong luya, sibuyas, kalamansi, or lemon, at ang kamatis at bell pepper, at yung pong dahon na green ay parsley. Yun naman po ay yung paprika, salt, at powder pong chili at paminta. Ayan, hiwain na ni Manay ang parsley. Masarap po pag parsley lalagay natin dahil malinamnam. Ayan po, gusto ko kasi po parsley ang ilalagay. Kung nasa Pilipinas lang po ako, lalagyan ko po yan ng kamyas or tinatawag na iba dahil masarap yun, diba? Maasim-asim. Ayan na po, okay na, nahiwa na. Hiwain natin ang kamatis. Ayan, ang bell pepper, lalagyan po natin. Ayan po ang ating sibuyas. Lagyan po natin ng sibuyas. Parang lalong masarap ang ating palaman dyan sa ating isda. Mayroon po kasi akong bisita ay gusto niya kumain daw kami ng steam fish. Kaya ganun ang ginawa namin. Ayan po yung luya. Ayan naman po yung bawang. Ayan, okay na po siyang lahat. Ililipat muna natin sa malaki po dyan na bowl. Para po dyan natin ilalagay ang ating pong mga sangkap. Parang malinamnam ang ating pagkain ng isda. Yan po yung paminta. Yan naman po yung red chili. Nilagyan ko po. Ayan po yung salt. Ayan naman po yung paprika po na 7 herbs. Ayan, malinis pong aking kamay. Lamasin na natin, lamasin yan Manay para pong mag-absorb lahat sa gulay ang ating mga sangkap na nilagay. Ayan na po ang ating isda. Ilalagay na po natin dyan. Sarap niyan mamaya. Try nyo po rin itong gawin. Kung mayroon po, yung medium lang ang isda, wag masyadong malaki. Malaki po kasi ang binili ko dahil malaman ang pagkain po niyan. Ayan, nakompleto natin na ilagay. Ayan, titiklopin na po yan ni Manay. Ayan na po, mga manay ng tahanan, okay na po. Ayan, nalagyan ko po yan sa ibabaw ng salt at saka yung chili powder. Ayan na po, yan. Nakikita nyo naman kung paano ginagawa ni Manay ang kanyang steam fish. Ayan na po, okay na po ang lahat. Ilalagay ko po yan sa ibabaw lang po ng gas. Ayan, lalagyan ko pa siya ng kalamansi or lemon juice.
Yung kasi pong lemon juice ko po ay ready na po. Yun na nasa bottle. Ayan, lalagyan ko na po siya ng aluminum foil at lulutuin ko po sa ibabaw lang ng gas. Depende po kung mayroon po kayong oven, pwede nyo pong lutuin yan sa oven. 40 minutes ko po yon niluto dyan sa ibabaw at mahina lang po ang apoy. Ayan, umuusok-usok na at luto na po. Ayan, titikman na ni Manay. Papakita ko na po sa inyo. Wow! Nakakapagtakam-takam-takam ang amoy niya. Ayan, umuusok talaga siyang napakainit. Sana po may nakuha po kayong bagong idea sa aking niluto na naman ngayon, ang steam fish. Kahit anong isda po, pwede nyo pong gawin. Basta po, ipapaganon lang nyo po, ipapa-open nyo po na parang iyong pandaing para po malagyan nyo po ng mga sangkap sa loob. Tara, samahan nyo po ako sa pagtikim nito. Ayan na po, mga maninang tahanan, samahan niyo po ako sa pagtikim nito ng ating niluto ngayon na napakasarap. Ayan na po, ang ating niluto ngayon. Sana nagustuhan niyo po ito at try niyo po sa inyo pong mga anak ang ating napakasarap na steam fish. Huwag niyo pong kakalimutan, paki-share and share po sa inyong mga kaibigan ang aking YouTube channel. At yung hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe po kayo at pakiclick ang bell button below para updated kayo sa susunod ko pang video. Ayan na po ang napakainit pang steam fish na titikman natin. Sa una ko pong subo para po sa inyong lahat. Tara, kain po tayo. Sarap! Yummy! Napakalinamnam. Ayan na po, sana nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon. At huwag kakalimutan, mga maninang tahanan, share and share. At maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang panunood ng aking mga video. See you again po, my next video. God bless you all. Bye-bye!